Sabi nga choosing a life partner is one of the hardest decisions we have to make. Hello, Baigamay. This is Lucas, the husband of Yang, the sender of unexpected love. We are very much overwhelmed with the all positive comments. Thank you sa mga kinilig at sa lahat ng mga listeners and followers. And most of all, sa iyo, Baigamay. Thank you for reading our story. At first, di ko maintindihan ang sabihin niyan na pakinggan ko sa YouTube ang Unexpected Love. Lalo na kasi Bisaya kaya di ko tinapos. Pero nung mag-send siya ng mga screenshots sa mga comments, nagtanong ako kung sino yan sina Lucas at Mayang. Sa kanya in-explain na love story pala namin. So pinakinggan ko. At kahit pala ibang lingwahe ang gamit, istorya ng buhay mo, ay maiintindihan mo rin pala. So this time, I will make my confession too. Sana may matutunan kayo. At minsan sa buhay natin, may pagkakamali tayong magagawa. Then judge me kung hindi nyo naranasan ang magkamali. Pasensyahan nyo na din kung paano ako mag-narrate. During my college days, uso noon ang may mga bansag sa mga kahawig na artista. Sa aming mga barkada may Robin Padilla, Bong Revilla, Rostom Padilla. At ako naman, sa di pagyayabang, ang Richard Gomez sa grupo namin. Pero oops, huwag tumaas ang kilay at huwag nyo masyadong dibdibin. Katuwaan lang yan. Maaaring may hawig dahil matangkad at moreno ako. Hilig ko din ang maglaro ng basketball at maggitara. Madalas mong bansagan na babaero, pero I swear, pag nagmahal ako, wagas yan at totoo. I was a working student while studying BSEE sa isang universidad. Naging security guard din ako, service crew sa fast food, waiter sa bar, dishwasher, laborer sa mga constructions at iba pang pwedeng maging sideline. Sinikap kong makapagtapos para sa magandang future. Ayokong maranasan na magiging anak ko ang hirap na pinagdaanan ko. May mga naging girlfriend ako during college days pero nag-iingat ako dahil ayokong mapasubo sa panghabang buhay na responsibilidad sa murang edad. At ang nasa isip ko ay ang tulungan muna ang pamilya ko. At thanks God dahil nakagraduate ako, di na ako nag-review para kumuha ng board exam. Naghanap na agad ako ng trabaho. Well guided lang at nakapasok agad ng magandang trabaho. At unti-unting nagbago na ang takbo ng buhay ko. Nakakatulong na din ako sa pamilya ko. Ito na rin ang mga panahon na dahil may pera na ako, inom dito, inom doon. Pasok sa mga bar, club at iba pang mga gimmick. At pagdating sa babae, they just come and go sa buhay ko. Minsan may seryoso, but mostly walang label at walang commitment na mga relasyon. Binawi ko lahat ng paghihirap ko noon. In-enjoy ko lang ang buhay ng pagkapinata ko hanggang umabot ako ng 30. Then that time I realized parang nakakasawa na. Parang gusto ko nang lumagay sa tahimik. Yung uuwi ka galing sa trabaho na may sasalubong sa'yo. A picture of a simple and a happy family. Then I started searching the right one. And I promised pag mahanap ko na ang babae na bubuo sa pangarap ko, I will be a faithful and a loving husband. Until one day, na-assign ako sa isang project sa Visayas. Ilang araw pa lang ako sa site pero lagi ko nang naririnig ang pangalan niya na binabanggit ng mga kasamahan ko. Nagtanong ako kung sino ba siyang. Sabi nila, yung maganda sa payroll at pumupunta lang daw yon tuwing magpapasweldo na. Lalaki lang po. Kaya naman nagka-interest din akong makilala siya. At dumating ang araw ng pasweldo. Magpapahuli pa ba ako? Siyempre the moves agad. Tinanong ko kung saan nagpapasweldo siya at tinuro ako doon sa may likuran. Sumilip ako sa bintana.
at tiningnan ko isa-isa ang mga babae na nandoon sa loob. Pero alam kong wala sa kanila siya. Kaya pumunta ako sa harapan na kaso ang dami ng tao. Kaya bumalik ulit ako doon sa likuran. Di nagtagal, nakita ko ang pintuan na bumukas at may isang babae na pumasok. At sabi ko agad sa sarili ko, sigurado ako na siya na siyang. At maganda nga. Yung simple at natural lang na ganda. Matangkad, maputi, mahaba ang buhok, at sexy. Nakita ko siyang nakangiti habang may kausap. Lumapit siya diretso sa mga kasamahan niya at ako naman ay nag-aantay sa may bintana at nanalangin na sana naman lumingon ka sa akin. At buti na lang bago siya lumabas, lumingon muna siya sa may bintana kaya binati ko agad siya. Nginitian lang ako tapos lumabas na. Hinantay ko lang na matapos silang magpasweldo at dali-dali na akong umiskapo. Doon pa ako dumaan sa shortcut papuntang exit na gate. Bala ko silang abangan upang makipagkilala kay Yang. Pagdating ko sa may exit, nakita ko na sila doon sa labas ng gate. Dumiretso ako sa kinatatayuan nila. At lumapit agad ako kay Dean, yung taga-HR. Nag-alibay ako para hindi naman masyadong halata. At sinabi ko mag-aabang din ako ng service pababa. At yun na nga, pinakilala sila sa akin ni Dan. Pero doon ako mas na-excite nung siyang na ang inintroduce sa akin. Sa isip ko, sa wakas, makikilala din kita. Inabot ko ang kamay ko na nakangiti habang nakatitig sa kanya. Maya-maya, dumating na ang service nila. Inintay ko lang silang makaalis bago ako bumalik sa loob. Lumipas ang mga linggo, pasweldo na ulit. This time, inagahan ko na at sinigurado ko na doon ako sa pwesto niya. Nung makita ko pa lang ang service nila na paparating, nakaramdam na naman ako ng excitement. Marami silang bumaba sa service, pero hinahanap agad ng mga mata ko ay siya. Nakita ko siyang nakangiti. Yes, nakangiti na naman. Pwede siyang bigyan ng Miss Friendship Award. Kaya lang, yung mga ngiti na yon ay hindi para sa akin, kundi para doon sa mga trabahador na panay na ang tawag sa pangalan niya. Natatawa ako kasi parang may fans club din pala siya. Nag-isip din ako ng paraan para mapansin din niya. Kaya naman doon ako tumayo sa may pintuan. Di na humiwalay ang mga mata ko kaya nakatitig lang ako sa kanya habang pinagmamasdan ko siyang naglalakad palapit sa kinatatayuan ko. At nung lumapit na siya sa akin, binati ko siya ng hi. Pero dinaanan niya lang ako at dumiretso na sa loob. Lumipat na naman ako sa harapan ng bintana para mas makita ko siya. Noong una, nung mag-umpisa na ang mga pasweldo habang nag-aabot ako ng mga ID ng mga trabahador. Pati ang ID ko ay sinisingit ko na sa pagbigay kasi baka nakalimutan na niya ang pangalan ko. Pero binalik lang sa akin at ang sabi, "Sir, mga skilled workers lang ang pinapasweldo ko. Doon po ang sweldo mo sa kabila." Parang di umubra ang style ko. Sa tuwing magpapasweldo, doon ako lagi sa pwesto niya. Humahanap ng tamang tiyempo hanggang sa makahingi ako ng number niya. Mula noon ay araw-araw ko na siyang tinitext. Hanggang sa niyaya ko na siya ng date. Ilang beses din akong nag-imbita sa kanya pero hindi siya nauubusan ng mga excuses. But I never give up. Until one day, habang nasa trabaho ako, nakaisip ako ng paraan. Tinext ko siya na nasa city ako at mag-isang namasyal. At nang mag-reply siya at ang sabi niya ay sumama na lang daw ako sa kanila doon sa birthday at sa diskohan, grabe ang saya ko. Sabi ko, ayos, nahulog din sa patibong ko.
Pina-overtime pa ako noon pero hindi na ako pumayag dahil chance ko na to na makadate siya. Nagmadali na akong umuwi sa guest house para magbihas at syempre, first date kaya dapat may konting kagwapuhan naman. Kaya lang natagalan ako sa pag-aantay ng bus at habang panay na ang tawag at text niyang sa akin, mukhang mabulilyaso pa ata ang date namin. Kaya nakiusap na ako na please antayin mo lang ako. Kinabahan ako at baka hindi na ako maantay. Hindi na ako bumaba sa terminal at doon ako bumaba sa kanto na malapit sa fast food. Kulang na lang ay tatakbuhin ko sa kakamadali. Nung makita ko siya doon sa labas ng fast food, nakahinga ako ng maluwag dahil inantay niya ako. Kaya nakangiti na akong lumapit sa kanya. Noong nakita na niya ako, andyan na naman ang mga ngiti niya. Akala ko galit na siya sa akin. Sabi ko wag na kaming tumuloy doon sa birthday at kumain na lang kami. Mabuti na lang at di na nag-insist na pumunta pa sa birthday. Tinawagan na lang niya ang mga kasamahan niya na sa may disco na kami pupunta. Habang naglalakad kami, patawa-tawa lang siya. Medyo kalog at ang gaan niyang kasama. At habang nagdi-dinner kami, masaya at may sense siyang kausap. At ease ako kahit first date pa lang namin. Di ko maiwasan na paminsan-minsan ay titigan siya. Napakasimpleng babae. Yung kilay na walang kahit at light lipstick lang ang ginamit. Pero ang ganda pa din niya sa paningin ko. Nung mahalata niya na tinititigan ko siya, sabi niya, "Huwag mo nga akong titigan." Sabay tapik ng isang kamay sa mukha ko at yumuko ng bahagya. Pagkatapos ng dinner namin, pumunta na kami sa may disco. Doon sa may disco, may lumapit sa kanya na bakla at sinayaw siya ng swing. Talented din pala siya. She danced gracefully habang ako ay nakatitig na lang sa kanya na may paghanga. Nag-enjoy ang lahat nung gabing yon. Habang ako ay nag-iisip na kung paano ko uumpisahan ang pangliligaw ko sa kanya. Nasa tabi ko siya nakaupo. Since nakashot na ako ng konti, lumakas na ang loob ko na hawakan siya. Kitang-kita ko sa mukha niya na nagulat, pero hindi ko na binitawan. Mas lalo pa siyang nagulat nung ninakawan ko ng halik. Well, she's a typical conservative young lady. At mas lalo pa akong dumikit sa kanya. Yung kaninang patawa-tawa lang, ngayon ay parang di na niya alam ang gagawin. Niligawan ko na agad siya. Di na ako nagpaligoy-ligoy pa kasi alam kong marami ding gustong manligaw sa kanya. Ang hirap yatang makipag-date sa kanya, kaya ginawa ko na ang lahat para lang mapa-oo ko siya. Pero ang kondisyon niya ay isikreto lang daw namin yun. Siyempre sabi ko lang ay oo. Pero kinabukasan pagdating ko sa site, kinulit na ako ng mga kasamahan ko. Kumusta daw ang date namin niya? May konting yabang kong sinabi na girlfriend ko na siya. Pero lahat sila ay hindi naniniwala. Hinanapan pa ako ng proof. So proof pala. Okay. The next ko siya ng I love you Yang. Then she replied na I love you too Lucas. At pinabasa ko sa kanilang lahat to make them believe na totoong girlfriend ko na siya. Mabilis man akong sinagot ni Yang pero ang tagal kong nag-antay sa pagkakataon na yon. At simula noon, tuwing pasweldo ay mas lalo ko nang binabakuran siya. Pagbaba pa lang niya sa service ay sinasalubong ko na agad siya. At yung mga ngiti niya ngayon ay para na sa akin. Hindi ko na rin naririnig ang mga trabahador na sumisigaw sa pangalan niya. Yung tipong nakatingin na lang sila sa amin niya. Yung feeling proud ka na yung babae na gusto nila ay girlfriend ko na.
Nawala na rin yung mga may balak dumiskarte sa kanya. Malambing at mabait siya at mahiyain. Ayaw ng PDA. While ako, it's my other way to show my love. Yung hawakan sa kamay habang naglalakad, okay lang sa kanya. Basta wag lang yung hahalikan siya. Kaya lang di ko mapigilan eh. Yang was 20 pero pagkausap mo siya, she is full of wisdom and very broad-minded. Malambing, madasalin at mature din mag-isip dahil siguro ay panganay siya. Marami silang magkakapatid. Kaya pala napapansin ko na tuwing date namin, daming in-order pero konti lang ang kinakain. Tapos lahat ng tira ay tini-take out. Inisip ko, okay to masino. Only to find out na inuuwi pala niya para sa mga kapatid niya. Kasi unfair naman daw na busog na siya. Tapos ang mga kapatid niya ay baka wala pang pagkain. Maaalahanin at madiskarte din pala. Napahanga ako sa kanya. Sa loob ng isang buwan, madami ng masasayang alaala ang nangyari sa amin niya. Isa sa di ko malimutan na experience nung nag-promise ako na pupuntahan siya, kaya lang wala nang masasakyan na bus. Sabi niya wag ka nang lumuwas pero nag-promise ako kaya gagawin ko. Ang ginawa ko, umarkila ako ng motor na tinatawag nilang habal-habal. Bumiyahe ng 1 oras at ilang bundok ang dinaanan ko. Mapuntahan ko lang siya. At pagdating ko ay pinagalitan lang ako dahil bakit ako lumuwas. At mas lalo na nung sinabi ko na dumaan pa ang driver sa bahay nila at kumuha ng armas para proteksyon namin. Sabi niyang, di mo ba naisip? Kumuha pa ng armas, paano kung hinold up ka at tinapon ka doon sa bangin? Iniisip mo lang siguro kaya di kita pinaluwas kasi baka may ka-date akong iba ngayon. Pero di niya ako masisisi. Hanggang sa lumuwas na kami ng Maynila. At after a week, ako na lang ang bumalik sa probinsya at doon ko na rin naramdaman ang kawalan niyang sa buhay ko. Sobrang nakakamiss. Kung tutuusin, pwede na akong di magparamdam sa kanya, gaya sa mga ginagawa ko sa iba. Pero hinahanap ko na ang presensya niya. Sa maikling panahon pa lang, di ko na malayan that I'm slowly falling in love with her. Kaya nag-resign na ako at bumalik na agad sa Maynila. Kinabukasan, pinuntahan ko agad siya. First time kong dalawin siya sa bahay at humarap ako sa auntie niya. Kung sa probinsya, nakikita lang kami. Pero ngayon, heto na ako. Umaakyat na ng ligaw. Sa bahay ko na dinadalaw siyang at ipinapaalam ko na din pag may lakad kami. Days and months passed, mas lalo kong nakilala siyang. At mas lalo na rin akong na-in-love sa kanya. Hindi dahil sa panlabas na ganda, kundi sa mga magagandang katangian niya. And in just 4 months pa lang nasabi ko na sa sarili ko na the search is over. Dahil natagpuan ko na ang babae na gusto kong makasama habang buhay. Kaya nung mag-birthday ako, pinakilala ko na siya sa pamilya ko. Siyang lang ang hinarap ko sa kanila. I showered her with so much love. I spoiled her sa bagay na kaya kong ibigay sa kanya. Yang is not materialistic. Kaya pag binigyan mo kahit sa napakasimpleng bagay, maa-appreciate niya. Dahan-dahan ko na ring inayos ang buhay ko. Yung mga ka-fling ay iniiwasan at nilalayuan. Pero, meron pa akong tinatago pa sa kanya. Isang babae na hindi ko pwede basta hiwalayan lang. And that is Yvonne. Yvonne is my girlfriend before I met Yang. A month before ako ma-assign sa province, nagsimula ang relasyon namin ni Yvonne. She is working abroad at ang plano namin ay susunod ako sa kanya.
Kaya inayos niya lahat ng papeles ko para maisama na niya ako sa ibang bansa. Kaya naisip ko na buntisin siyang para makatakas ako sa sitwasyon namin ni Yvonne. Pero hanggang sa umuwi na si Yvonne at siyang hindi ko pa rin nabuntis. Naayos niya na ang lahat. Kasal na lang ang kulang. At maiisama na niya akong pabalik sa ibang bansa. Gulong-gulo na ang isip ko. Si Yvonne ang nasa isip ko na dapat kong piliin. Pero siyang naman ang laman ng puso ko. Hanggang sa buo na ang desisyon kong siyang ang pipiliin ko. Handa akong sumugal para kay Yang. Hindi ko lang alam paano ko tatapusin ang sa amin ni Yvonne. Hanggang sa nagpaalam ako ni Yang na pupunta ng Batangas. Pero ang totoo, doon ako pupunta sa lugar ni Yvonne. Bago ang araw na pag-alis ko, nilubos ko nang ipadama kay Yang ang pagmamahal ko. At nung gabi na nagpaalam ako sa kanya, isang mahigpit na yakap at halik lang ang iniwan ko. At ang mga salitang, mahal na mahal kita. Hindi ko kasi alam kung ano ang mangyayari sa mga darating na araw. Paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na tandaan mo na kahit saan ako magpunta, mahal na mahal kita. At kahit saan ka din magpunta, at kung ano man ang mga ginagawa mo, isipin mo lagi na may Lucas na nagmamahal sa'yo. Kahit kasama ko si Yvonne, bigla lang talagang papasok siyang sa isip ko. Hindi lang pala siya laman ng puso ko, pati pala sa isipan ko. Hanggang sa nabisto ako ni Yang, nakaramdam ako ng kaba na may isa nang mawawala sa kanila. Mas lalo na kung si Yang ang mawawala. Pero kailangan kong harapin ang katotohanan. Tumawag si Yang habang katabi ko si Yvonne. At pinapili niya ako, pero ang sagot ko ay dumurog din sa puso ko. Sabi ko, siya na ang pinili ko. Tapos na tayo. Kung alam lang ni Yang kung gaano kasakit sa akin nung binitawan ko ang mga salitang yon. Mahal na mahal ko si Yang. Pero kay Yvonne ako unang nangako. Kay Yvonne ako unang bumuo ng pangarap. Pero sa taong nagmamahal, walang hindi kayang gawin. Hanggang sa naging buo ang pasya kong ipaglaban ko siya. Kaya sinabi kong antayin niya ako at aayusin ko ang lahat. Pero tadhana na ang gumawa ng paraan. Dahil kusa akong pinalaya ni Yvonne. Masaya ako na hindi bumitaw siya. Masaya ako na nag-aantay talaga siya sa pagbabalik ko. Nangingilid ang mga luha ni Yang nung makita niya ako. Di ganon kadali buuhin ang pusong nasaktan. Hindi ganon kadali ibalik ang dating masayang relasyon. Pero pareho kaming gustong ipaglaban ng isa't isa. Pareho kaming sumugal kahit hindi naman namin alam ano ang nasa hinaharap. Dasal ang naging sandigan namin niya at pusong nagpapatawad. Dumating ang panahon na nawalan ako ng trabaho. Maniwala kayo, kahit piso wala ako. Pero andyan pa din siya sa mga downtime sa buhay ko. Hanggang sa nabuntis siya. Natatandaan ko pa noong kinasal kami sa civil. Wala kaming dalang singsing dahil walang pambili ng singsing. Buti na lang at nag-attend ang barkada kong aka Bong Revilla kasama ang asawa niya. Kaya wedding ring nila ang hiniram namin. Hanggang ngayon ay natatawa kami niya pag naaalala namin yun. Noong mga anak siyang kailangan pang pumila sa public hospital habang nagtitiis sa sakit ng tiyan.
Nasasaktan akong nakikita ko ang kalagayan niya. Pero nakaraos lang din kami. Isang malusog na sanggol na lalaki ang naging anak namin niya. Hindi ganon kadali ang buhay namin nung bumuo kami ng pamilya. Pero siya at ang anak namin ang naging inspirasyon ko sa buhay. Simpleng buhay pero masaya. Tuwing uuwi ako galing trabaho, andyan siya. Sumasalubong sa akin habang karga ang baby namin. Yung matamis na halik niya ang nagpapawi sa pagod ko. Hanggang sa nakapasok ako sa drilling company sa abroad. At doon na nagsimulang nagbago ang buhay namin. Masipag at madiskarte din siya. Kaya may mga negosyo na din siyang inaasikaso. Matalino at madaling makapag-isip ng solusyon sa mga problema. Andyan pa din yung pagiging simple at humble niya. Mula noon hanggang ngayon ay LDR kami. Marami mang tukso, pero kaya mo palang iwasan yan para sa taong mahal mo. I dedicated my life for you. Lagi kong sinasabi na nagsisikap ako. Una para sa'yo, pangalawa ay para sa anak natin. Dahil una akong nangako sa'yo na bibigyan kita ng maayos na buhay. Mula noon hanggang ngayon, sinusuyo ko pa rin siya. Dinidate ko pa din siya. Ini-spoiled ko pa din. Happy wife is happy life nga ang sabi ng iba. Di may iwasan sa mag-asawang tampuhan. Andyan yung bigla ka lang hindi kakausapin. Yung kahit wala namang magandang tanawin, pero ang mukha niyang ando nakaharap sa bintana ng sasakyan at walang imik. Kaya pag huminto na sa traffic light, hahawakan ko ang kamay niya. Pag hindi niya iniwas, pag hindi niya inalis, ay hindi yan galit. Nagtatampo lang yan. Kaya kahit padiretso sana ang dapat na daan, bigla ka na lang liliko at mag-iisip kung saan may malapit na nagbibenta ng halo-halo o ice cream. Pakainin mo muna para lumamig ang utak saka mo kausapin. Pero eto pa, pag tinanong mo kung ano ang problema, sasagutin ka ng, hindi mo talaga alam? Hays, mga babae nga naman. Kaya pinapaliwanag ko lagi kaya, na love, hindi ako manghuhula, kaya kung may problema ka sa akin, sabihin mo na lang. At mula noon, sinasabi na nga niya, pero para namang itik na putak ng putak. Pag mag-umpisa ng pumutak, hahalikan ko na lang sa labi para tumigil man lang kahit saglit. Titigil nga. Pero mamaya konti, itutuloy na naman. Dahil hindi pa daw siya tapos. Kaya hahalikan ko na naman ng paulit-ulit. At maririnig ko na ang salitang, ambot nimo. At pag narinig ko na ang mga salitang Bisaya, alam kong galit na yan. Nakakatuwa lang na marami kang bagay na madidiskubre sa asawa mo. Pero kahit ano pa yan, di magbabago ang pagmamahal ko kaya. Sa totoo lang ba'y gamay, dahil dito binalikan ulit namin niya kung paano kami nagsimula. Yung mga kwento namin na pinagtatagpi-tagpi. May mga pangyayari na nakakalimutan ko na, pero natatandaan pa rin niya. Meron din akong natatandaan na nakakalimutan naman niya. Gaya na lang nung gabi na nagpakilala ako sa kanya. Ang akala niya, it was coincidence na pauwi din ako. Di niya alam na talagang sadya ko silang sinundan para makipagkilala sa kanya. Age is just a number nga. Dahil ngayon, kinikilig kaming pinagkwentuhan ang nakaraan habang naka-video call. Kasalukuyan ako nandito sa ibang bansa, but days from now, bakasyon ko na. Kaya humanda ka na, love.
Masaya din minsan balikan ang mga nakaraan, lalo na kung paano kayo nagsimula. For 19 years, I am happy and contented. And thanks God because I live my life with no regrets. I made the right choice. I'm always praying na sa eternal life ay sana siyang pa din ang makakasama ko. At kung may reincarnation man, sana kami pa rin ang pagtagpuin ng tadhana. At kung sa panahon na yan, ay nasa sitwasyon pa rin na mamimili ako, susundin at susundin ko pa din ang tinitibok ng puso ko. It's always heart over mind. Ladies and boys, dungan tag-ingon. Sana all na ay nindot na love story.